Tan tan tanan. Tan tan tanan. Hi groom. Good morning. Bukas na to. Oh, sa preparation. Iba yung pa-abs mo ngayon. Andito na yung ating mga chef. Ay, tore. Soft drinks. Malamig na. Ang taray. Para bukas ba to? Ang taray. Ka-ready na sila. Dapat puro gold bars naman, no? Gold bars. Ready na ma? Ang ano? Ilan daw yung baboy at ilang aso? Ay, aso. Ang dami nating aso pala alaga. Nakaready. Wala pa yung outfit ko, pinapatahi pa. Charot. Asan na si bride? Sa wala, hindi na. Hindi na sila pwede magkita. Hindi na pwede. Itago ng isa. Ha? Ilang taon na sila nagsasama? Ilang taon na sila nagsasama? Ilang taon na sila nagsasama? Nakapamili ka na din? Sa? Pang sahog ba? Panagot ba tawag yun? Panakot. Lamas. Yung mga pang sahog-sahog ready na. Ito talaga ang tunay na abala, punong abala para sa nalalapit na kasalan. Kasi isa yung next year na, no? Ay! Yung natatagandaan na. Ayun ako. Mapapa second I do. Ganon. Ay. Kabili ako na pasaya, no? Oo, sige. Kahit... Kabitsi. O sige. Sapsoy. Tingnan natin. Para may gulay, may isda, diba? Pwede, Para mas marami handa. Ilan ba ang target mong putahe? Parang 120 nga. Ha? Ang putahe? Ano ba talaga? Kasalan ba to o ano? Restaurant. Okay, alam. Hindi, ano yung mga sure mong iluluto na ay? Siyempre, humba. Siguro mga 8. 8 putahe? Ano yan? Humba. Itada. Adubaw. Maklay. Chapsuy. Escabeche. Chapsuy. Pasayan. Ito pa lang. Ano pa ba? Ikaw. Lechon. Lechon. Yan. Kasi yung meatballs ba yung bilog? Bola-bola. Bola-bola. Palito. Siyam na. Palito, te. Yung palito, naka-ano na yun. Segregate na yun. Tignan ko lang yung baboy. Malaman ko ilan. Palito. Siyam. Sabi ko, mag-dessert sana ako. Sabi ko, wag na, ibigay ko na lang sa kanila. Wag ng dessert kasi... Baka mabitin. Kasi mamay malaki yung dessert. So, ibigay ko na lang sa kanila. Oo. Kasi ilang packs yan, ang dami. Siguro mga 10,000. Hoy! Yun nga, 10K yung ibigay mo. Para sa dessert? Oo, di ba? Grabe. Wag na pala. Isabit ko na lang sa kanilang dalawa. Ang outfit ni Groom, ready na? Groom! Ready na bang imong outfit? Yes, me. Ha? Napa. Ito rin pa mamaya sa ano, yung... DIY. Saman? Ba't sa DIY? Ano ba susuotin? Ito pa ako ng Shopee sa Shopee, me. Ano? Ito pa ako sa Shopee. Bukas din lang. Hindi ka nagpa, ano? O yan na yung buhok mo? Pa-shave pa? Bukas din. Ay, mamaya. May mga iba ka bang bisita na na-expect na darating? Ikaw ba? Samahan ko sa train. Ay! Naku! Puro boys! Mga bakla. Sila ngayon eh. Ha? Ngayon? Alam mo, Lamaw yung buko. Okay. Parang pwede naman siguro yung buko, no? Kung maraming buko. Oo, parang pwede nilang gawing dessert. Pero bukas. Bukas. Baka dito sila mamayang gabi matulog. Dyan na sa A-house. Naka-reserve na. Wala naman tayong reservation man, no? Naka-exclusive na tayo ngayon. Bisita na lang.
Good luck. Hanapin, asan na si Brian? So ngayon, kukunin naman na natin yung susuotin ni Brenda. At pera niya Roxy kanyang mga pinsan. Ate, halika kaya, dali! So ayan, ito skin to. Pakikuha muna to kasi kay Brenda ito. Ito kay Brenda to. Yung mataas. Hindi kay Brenda yan, susutin niya yan. Okay, saan na ba yung palda niya? May niya na palda. Alam, ako matay. Kay Brenda yan. Ayan, magsukat muna sila ng kanilang outfit. Kasi ganyan yung color. Ha? Sino yung mga tubig? Kasi naman po. Ayun na kay Brenda. Akit para masukit niya. Masusukatin na yung mga damit. Yan sa'yo, oh. Sa akin. Kung sa mana, na, buling man ang likod, oh. Nabusik. Alikod lang naman. Ayan yung suot ni ano sa... Yan yung suot niya nung kay Paulette. Ugma. Hindi, isuot mo muna para makita mo yung... Ganda niya. Na, may bata yan. Parang mas maganda. Pinsan mo siya, sila. Pinsan. Ito Pinsan. mga kababata ko, yan talaga. Ito nakatira sa tapat namin, katugitan ni Caridad. Hala. Nakatira kayo may puno, oh. Yung mga anak niya, ako tagabantay, sila tagtungit. Sila tagtungit, si Manang, sila Maymay, yung anak ng negro. Taga-duyan ng mga anak nila. Ngayon, mga anak nila, mga matalino. Mga pangit. Ayan. Taas mo pa. Ayan. Tapos, hindi yan dyan, te. Hindi yan dyan. Dito sa baba, sa pinakababa. Pinakababa. Ayan. Yung butay. Tapos itatali pa yan. Para hindi obvious yung chan mo dyan. Kaya nga hindi alata dyan eh. Oo, di ba? Ma, tagom siya nagstay. Davao, Rio Rivita. Imo man ikuan din kay mo man ang gloss din yan. Oh. Yan. Yan, tas sinelas sa dayo. Sandals. O yan, hindi halata yung Picture la kuan ba kulay. Ayan na, outfit. Outfit check. Ayan, ganyan. Sino mo, oh. Di ba? Wala yung puson. Sinilas na yung puno ko yung Brenda. Ikaw na Oo. Oo, kasi yung kanina yung may guhit yung nilagay mo sa likod. Ito, ganito kayong sinuot ko dati. Simba! Oo. Okay na ako. Ayun ang mo? Sarap, mas maganda ganyan. Mali pala yung sa akin na suot. Dahil ito yung gatubang din eh. Oo. Ayan. Taray, di Gwen. Ninang ka, Gwen? Si Pajin mo naman ka ng leader sa apostol. Kibuloy na. Uy, kibulat ako. Bride! Ano na bride? Are you on a diet, bride? Handa ka na ba? Ano na po sila, magre-ready na sila dun sa kusina. Yun na, it's lunchtime. Then after this is wala ng paghahanda para sa kasalan tomorrow. Na. Hi! Kain na. Hi, Mami! Handa na outfit mo, Mami? May gown na rin si Mami, oy. Kainan na. We have pusit and the fish. La, sana all. Bakit? Asan outfit mo? Saan ka galing? Sa bahay. Ay, talaga isang plato lang kayo? Lagi yung ginagawa? O ngayon lang? Oo, para ano, control na sa kanin. Handa na yung ano mo? 90s? Honeymoon agad. Kainan na po sila. Isang ready na. See you tomorrow sa wedding.